So what's up mga kapark, welcome back to my vlog. So yun mga kapark, ipapakita ko sa inyo yung laman ng aking pack bag na araw-araw kong dala. Kasi ngayon wala tayong pasok, so ipapakita ko sa inyo yung laman ng aking pack bag. Yan po. Ayun. So next, diba ito na yung bag, malit na bag sa loob ng ano, sa loob ng pack bag. May shoulder bag pa. So, mamaya na to, tabi natin kung ano laman yan. So, may maliit pang pouch. Ano kaya laman ng pouch na to? So, papakita ko na sa inyo. Ano meron sa pouch na ito? Wait lang, mamaya na yan. May pouch na yun? Ay hindi yan pouch. Ano kaya laman nito? Nag-iisip ka pa, alam mo naman yan. So, tingnan natin yung loob ng ano, meron pa. Uy! Ano to? Gulat na gulat? Wow ha? Oh! Underwear! Yan po yung Ew, couple na underwear? Diba, hindi na ako underwear po. Sa akin nagbaho yan. Oh, underwear yan. Yan. Ulit-ulit ha? Nakapost siya, Ulit-ulit? pero yung natin. Ayan, underwear na isa. So, meron pang isa. Hindi mawawala to. Panyo. Ayan po, yung panyo hindi po mawawala. Ayan po. Hindi po yung Kailangan mawawala. puklat din? Yung panyo. Wow ha? Araw-araw yan dala. Dapat araw-araw may panyo tayo. So, next. Yung laman. Ano yung hinahanap mo? Wala na nga laman, diba? Petroleum. Oh, yan. O, Diba, ayun, hindi meron. petroleum gel. Petroleum. Petroleum gel. Petroleum lang. Kasi discrimination wala lang, ano, hindi to sponsor din na. Discrimination lang. Hindi po yan sponsor. Sariling sikap at sariling pera. Hindi ako sa malamig na lugar. Gusto ko yung tamang-tama nila. Hindi siya malamig. Mas tama-tama lang. Ay, ito. Petroleum gel. Ayan po yung ano ko. Paano ko araw-araw. Next, hindi mawawala ito. Wala na. Pero Ew, marami na yan. Pero face mask araw-araw. Kasi wala pa si coronavirus, pero na akong face mask araw-araw kasi maalikabok sa biyahe. Dahil ano, araw-araw naman kasi yung mga ano eh, mga pimples pag ano walang ito kasi maalikabok. So, kailangan natin ng face mask araw-araw. Kahit walang COVID, walang virus, wala si corona, dapat may bawang tayong face mask araw-araw for safety. So next, buksan natin ito. Pili kayo, saan dito buksan? Sa tatlo. Ayan, tatlo. 1, 2, 3. Sino? O yung, ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3. So, buksan natin si 3. Okay, si 3. So, si 3 muna. Ito, si 3 is may lamang. Gulat na gulat. Wow. Paklatong kabayan. Sure. So, may lamang alcohol. Alcohol, wag natin ipakita yung ano, yung brand alcohol. Huwag natin ipakita yung alcohol po. Ayan. Kasi araw-araw din natin ano, dala-dala kasi nung pumasok si ano, si coronavirus, dapat araw-araw may dala kang alcohol kasi panghugas mo. Pag once na may hinawagang bagay kayo na madali, ganun po. Kailangan yung hawakan po yun. So next is ito. Ano to? Ito po yung ano, aloe vera. Para po sa buhok ko. Ayun po yung gamit ko. Ilalagyan niya po. Dito ko lang po siya nilagay. Pero aloe vera yan. Ayun po. So next is na. Oh, Nivea. Lip gloss. Lip gloss po siya. Pro discrimination lang, hindi to ano, hindi to sponsored, pero ano po, Nivea po yung ano ko ginagamit kong lip gloss kasi maganda siya sa labi, malambot din po siya. Kasi after nito, pag ma-losaw nito, yung ginagamit ko yung petroleum gel, ganito po. Kasi ito mabilis na kasi ito mawala, tapos petroleum gel yung matagal. Kaya ginagamit ko, ay sorry, ginagamit ko sa petroleum, ginagamit ko na si lip gloss, ito po siya. So next, so di mawawala si cream. Ayan po, cream. Nagamit ko po siya sa mukha, pero konti na po, hindi naman masyadong
hard ng paglagay ko kasi kunti-kunti lang para iwas haggard, ganun po. Araw-araw ko po ginagamit yan yung may trabaho po. Ito po. Ayan. BB cream, for men po yan, hindi po yan pang babae. Pwede siya sa lahat. So, next. Ano kayang meron? So, di mawawala si supply. Ayan po, si supply po. Supply natin. Oh, diba? Ayan, supply. Tapos next, pabango. Hindi mawawala yung pabango. Ayan po. Pabango ko po is huwag na natin banggitin yung pangalan. Basta yung pabango ko. Di ba pabango na? So, meron pa ba? Wala na. Ay! Nalaglag. So, meron pa pala is ano to? Buksan natin. Ay, lens to ng camera ko. Lens po. Huwag natin buksan. Malit naman. Sige, buksan natin. Pilit eh, no? Ito po yung lens. Mas maganda kasi yung impact ng ano niya pa ginagamit ko. So, next. Kalakal. So, saan sa dalawa? Yung unahin natin. 1 or 2? Saan? Genset. Ano? 2. Si 2. Si 2 talaga. So, si 2 meron. So, hindi mawawala po yung hair wax. Ito ginagamit ko araw-araw dati. Pero nung naggalagas na yung buko, ito na yung ginamit ko yung aloe vera. So, nag-stop na ako sa naglagay ng hair wax. Hair wax po. Nag-stop na po ako. Dito lang siya. Dinadala ko lang siya araw-araw. For in case na may mali sa akin. Hindi naman po kasi ako madamon. Ayan po. Ito na po yung ginagamit ko. Aloe vera na po. Aloe vera. Paglagay ko sa buko. So, ito yung hair wax. Dala-dala ko lang siya. Ito ko ba dito yun? Next. Shaver. So, shake ko ako pag pag once na mahaba na yung wall natin, ganun. Tapos shake ko yan pag mahaba na. Pero ngayon wala trabaho, so dito lang siya. Shaver. Next, toothpaste and toothbrush. Hindi yan mawawala sa akin. Araw-araw ko po yung dinadala-dala. Kahit po saan po ako pupunta, dala-dala ko po yung toothpaste and toothbrush. So, kung saan na tayo magdala tayo na sarili natin toothpaste. Mahirap na, di ba? So, next, natin.